So ito guys ay Oppo A37. Nagbabalik-balik sa charging. I-check natin kung anong problema niya. Kung yung power button ba o mainboard. Malalaman natin dito yan sa channel ko. Alright guys, dito pakita natin yung gawin natin to, yung automatic boot. Yan, pusa siyang pag ganyan-ganyan lang siya. Subukan natin gawin yan. Check natin yung battery muna. Check natin yung battery muna. Tapos check natin yung LCD. Yung LCD flex. Tandaanin nyo lang. Ayan. Tapos yung signal connector nya ito. Step by step lang tayo. Tapos tanggalin natin itong black cover na to. Yan. Tapos itong kanyang touchscreen flex, eject natin yan. Tandaan lang din kasi baka masira yung yung male pin tsaka yung female pin. Tapos eject din natin yung camera. Ito yung kanyang camera kasi baka mamaya hindi sumama sa mainboard, sisira yung main camera. So yan, natin yung sa ilalim pa. Tapos yun na sa ilalim. Ito yung mainboard. Ngayon test ka rin natin itong dalawang spot para dito sa kanyang power button. Patay ng tester. Natin stock 2K 2K tester 2K. Ayan. Ilaw. Tapos tester natin yan. Grounded pa guys, 0-0. Ayan. Napansin mo yung tester natin gumagalaw. Dapat hindi gagalaw yun. Hindi siya magkakaroon ng number. So gagawin natin dito is ikakat natin yan. Kakatin na natin yung, or either pwede rin naman natin hindi katin. I-check lang natin dito sa likod ng tape. Kasi ito lang naman yung may problema dyan itong na to Buka natin siyang hindi katin.
Tapos i-bend natin siya hanggang sa maging tuwid. Yan. Medyo tuwid na siya. Okay na ang soldering iron. Tapos ito yung tweezer. Dikit nyo lang sa soldering iron niya. Kaya na matanggal. Okay ulit. Okay. Mukhang hindi na guys grounded yung ating power button. Minute lang natin eh. Subukan natin siyang ipapress kung magpa-follow up ba. So okay na guys. Okay na yung ating power button. Hindi na natin kailangan magpalit. Next, gagawin natin ay check natin yung power button. Baka may mga sumasagi sa kanya kaya nag-grounded siya. Idikit na muna natin sa dito sa kanyang body. Yan, tapos kasi natin ito pinakagilid. Kasi pa may isang doon yun. Yan. Bigyan na natin siya ng maigi. Tapos, ikabit natin ito. Flex. Dito sa ilalim. Kasi guys, may tendency na masira yung flex. Yung female flex connector. Pag hindi nyo ito kinabit ng maayos, hindi gagana yung speaker o either di mag-charge. Kaya i-connect muna natin ito. Kaya once na nakakabit niyan, maunang lumubog yun dito sa kabila. Dito. Pag lumubog na yun, saka mo na siya ibaon. Baon na baon. Tapos kinig na natin itong mga flex niya. Mamaya na yung signal connector. Tama natin itong battery niya. Tapos, lagyan natin siya ng at least one screw doon sa power button. Dito. At least one screw guys. Yan. Tapos, turns na natin siya. Ito, water damage yan. Ibig sabihin, nabasa ng tubig. Yan. Okay. Tingnan natin kung magpa-power pa ba siya. Natin. Check natin kung buhay ba.
password siya guys. So yan. Okay na yung password. Okay na yung cellphone. Okay na guys. Pwede natin siyang isara. Pwede na natin siya guys. Ito rin ito. Nabuhay na. Tanggalin na nga natin itong tape. Panggulo lang to eh. Yan. Meron naman dumidikit. Umipit-ipit lang dun eh. So yan na guys. Isa lang yung pindutan niya oh. Sana siya ibang pindutan dito. Bahala na yung may-ari niyan mag-adjust. Kaya lang. Check muna natin yung battery level niya. So may 1% na siya. Yan. 1% of charging. Check na muna natin. Kabit na muna natin yung takip niya. Yan, bumara na yung ano. Shutdown na guys. Pero okay na to. Kaya charge na lang. Okay guys,